Welcome to our kitchen tale. Ngayon po, tayo ay magluluto ng adobong pusit. Sa ingredients po natin, we need 1/2 kilo squids, cut into ring, 1 medium-sized onion, cut into strips, 5 pieces cloves of garlic, chopped, 2 tablespoons of oyster sauce, 2 tablespoons of vinegar, 3 tablespoons of soy sauce. Ngayon po, isosaute na natin yung ating garlic and onion. Okay na po yung ating garlic and onion. Ngayon, mag-a-add po tayo ng oyster sauce. Ngayon po, isunod na natin yung ating soy sauce. Then, let's add the vinegar. Ayan po, maglalagay po tayo ng teaspoon of ground pepper. Ayan po, let it simmer for about a minute bago po natin ilagay yung ating pusit or squid. As you can see po, gumawa po muna tayo ng sarsa dahil magiging rubberized po ang pusit kung matagalan po siyang niluluto. Ngayon po, pwede na natin ilagay yung ating pusit and let it simmer for about 2 minutes. Isinama ko po yung tinta ng pusit para po ito ay manamis-namis. Ngayon po, after 2 minutes,
Pwede na po ang ating adobong pusit. Ito na po yung ating finished product, ang ating adobong pusit. Thank you for watching. God bless!